the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow. Guys, today is Friday, the 27th of December, and TJ's going for a ride with Kat and Lenny. Yeah. How's your sleeping? Oh, yeah, good. First night nila sa swag. Was it good? Yeah. Have She you- kept banging. Yeah, I know. I heard it. It's like, was it annoying? Not really. Oh, for Kuya, how about you, Zach? Yes. Yes. Do you like it? Yeah. How about Taj? Yeah. Huh? Yeah. What did you say? Yeah. Si Kuya. How about you, Zach? You're not gonna go for Where's it? Taj? Uy, you didn't. Yeah, Go. Hindi niya naman ako nakisan, guys. Ano lang. Zach, where's Taj? What's that car then? That was Kobe. No? Let's start moving the car. Oh. You know Kobe was here, Mum. He opened the shed. What shed? Kobe at like 11. 11 at night? Yeah. He came back from, he was watching a movie with Jazz. And then they came back here, opened the shed, and then turned us Not 11. What's that? I didn't hear them at 11. No, 11. They What? came here and then, At night? yeah. Did you see us awake? Oh no, 11 o'clock? Yeah. Hmm. No, but then they went in the cabin. Okay. Hello. Hindi natin makita yung view kasi nandiyan yung caravan nila, Joe. Good morning, Sky. Good morning, Sky. How's your dinner last night, Zach? Good. Yeah, the fried rice was good. There's only one na. Eat some fruits. Give some for Taj. What's Taj doing? Oh, not Nihin. I don't. Ayan na sila. Yeah, that's right. Close that for now. Thank you. Now close it more. Kasi yung sikat ng araw. Thank you. Today's wash. No, wash it please. I don't know if you want the apple. Oh, just bring some and then wash it in the shed. You have toast and Vegemite, right? No, What did you have? Huh? I didn't. Taj is. Ayaw raw ng friend niya. Kumain kasi ng toast. Siya hindi. Si Okay, Kuya. so Siya. I don't know where I'm going. What? We'll Where you? find it out. Okay, see. Oh, wrong. Ito, tinatadtad ako ng halik. Si Kuya naman. Okay, so Ano lang, yung tamang madaplisan. Minsan hindi nga, ayan na yung annex. Binababa na. Okay. Kahapon, lakas ang hangin kaya niya nilagay. No, it's alright now. Animal's putting her caravan Today? Is it Friday today? Yep. Is it Friday today? Yes. Yeah, Friday kasi sabi ni Auntie Mel. So, we'll see. Baka nasa bahay ako yan kasi ang dami kong gagawin dun sa bahay. Pinag-iisipan ko kung tatanggalin ko na rin yung Christmas tree. Hello. So, ayan pala ako, guys. Hello. It's me. On the problem, it's me. Yun nga, pinag-iisipan ko kung tanggalin ko na yung Christmas tree. If ever matanggal ko siya, first time ko siyang matatanggal na nasa December pa. Yung ating month. Kasi usually, January or February ko natatanggal yung Christmas tree. But we'll see. Pero maglalaba ako for sure. Laba-laba and linis. Tupi. Ay, ang dami kong gagawin. Alam mo yung nakabakasyon ka dito pero ang isip mo yung mga gawain sa bahay. Sino nakaka-relate? Tapos editing pa pala. Andiyan may PJs din ako dyan, guys. Same, well, clothes.
From yesterday. Yeah. Kami nakakaalis. Ay, ako. Kasi, ayan. Tumulong din tayo very, very late dyan sa paglagay ng annex. And, ilalagay nila yung nilalagay ata dyan. Ayan. Yung parang carpet. Ayan si Sak. Si Kuya, wala pa rin. Si Taj, kinita niya ng mama niya sa Tide kanina. And eto naman gusto magpalagay ng press on nails. Teka, mamaya na. But we're gonna put glue so it stays on more. And we already had these nails. We already put some nails on before, but I lost 2. Yeah, so let's do it. Si Sak ang katulong ng papa niya dyan kasi wala si Kuya. Sabi, nagpaalam pa si Sak. Can Taj come in? Like, of course. Is this your first time coming in here? Yeah. Yeah. Okay. How about tour? Where do you think Zachary sleep? Where do you think Zach's bed? Nah? That's DJ. Zachary's on top. We're going to skate park. So. Skate park. Okay. Be careful, okay? See ya, Taj. Be careful. Nahanap niya na yung sa side. Okay, how about Zach? Watch her, okay? Oh no. Oh no. Ayaw ni Zach. Dito nilagay yung ano, kanina pa hinahanap yung sides. Dito ba para walang pumasok na wind. Nandito pala. And eto, never pa namin to nagamit. Binili namin to nung nag-Queensland Life pa kami. Ayan. May tag pa. From Roxy. Ayan, $99. Oh, $100 din pala to. Ayan, never pa to nagamit. Baka pa nag-beach. Tapos eto, hindi ko pa nagagamit. And eto yung sapatos. Hindi ko pa nga, tapos hindi nyo pa nakita yung vlog namin sa Queensland, guys. Nag-caravan kami. May mga bago pa ako ditong sapatos na never ko pa nagamit. Eto din. Ano ba to? Para siyang blender. And ayan, sapatos din to. Ayan. Oh, di ba? Never pa yung nagamit. And yung hoodie ko, never ko pa nabuksan kasi ginagamit ko yung hoodie ni Sak o kaya ni Kuya. And ano to? Aking Shafados. Nandito pala yung boots ko. Na yung maiksi lang. And yung aking shoes na yung Nike ba? Yung Jordan. Yan, dito lang sila. Okay. Wala, ano ba? Uwi pa ba ako? How's your ride at the Holyfield? Where? Ano sila, nag-ride kasi sila ng bike. Yes. Tapos, abutan sila ng ulan. Ngayon, tingnan mo, gutom. Ito na pala ako guys sa bahay. Oh, naririnig niyo yung ating camera. Maluwag na yung screen niya guys. Ilang beses ko na siya hinihigpitan. Pero ganun pa rin, bumabalik pa rin siya. But yeah, naglalaba na ako. Ang gusto kong gawin habang naglalaba ay ito ba? Linisin ko to. Ayan. Diyan nalinis niya na yun ang pagola. Oh. Kasi nandun yung ibang nung nag-swimming yung mga bata, andun pa rin tawag nila. Yan, nalinis niya na yan. Ito yung glass ang gusto kong linisin. So, update ko na lang kayo guys. Kasi tingnan nyo yung ating camera. Hindi siya nag-ano. And inon ko lang yung Netflix natin. Yung pinapanood ko yung Chinese na double. And gusto ko munang kumain ng wala pa akong lunch. Pero etong gusto kong kainin yung limited edition ng kettle. Yung fig and brie. Yan. Ito pala yung ating gagamitin sa ating mga glass door, glass window. Itong Perfect Clarity Glass Cleaner. Ayan. Pero bago yan, bago ko kuskusin yung ating mga salamin, nagdala pala ako ditong cherry and yung creme fraiche. Ito. Mag-expire siya sa December 30. So, kailangan ko rin siyang kainin. Gusto ko itong itry na edit. Kain muna tayo bago ang paglilinis ng mga glass. So, ito yung first load. Isasampay ko na.
And doon, hindi ko pa siya nasisimulan kasi nag-try ako mag-edit kahit konti, guys. Pero hindi pa. Wala pa. So, we'll see kung saan tayo makakarating. Pero ngayon, at least ngayon ako natapos, magsasampay ako. And mayroon akong niload na bedsheet doon. Sampay ko muna. Mag-alas 4 na pala. Tuyo na siguro yung una kong sinampay. Ngayon naman, sorry na kung hinihingal ako kasi nag-aalis pa ako ng ibang bedsheet dun sa kwarto ng boys. Pero meron na ako. So, sasampay ko na to. Ito, sa kwarto to ni Holly. Doon kung saan inangkin na ni Zach na gaming room niya raw. So, nilabhan ko yung bedsheet doon. Sampay ko na to and kunin yung nakasampay. Ay, sorry. Ayan, tuyo na yung iba. Meron pang naiwan doon yung makakapal. Medyo basa pang konti. So, ayan, 2 p.m. So, ito yung gaming room pala ni Zach. Ito yung nililinis ko. And, ayan, wala siyang cover kasi nga nilaban natin. Pero, meron ako dyan na isa na ilalagay. And, kung makikita nyo doon sa corner, picture yan ng friends niya. At saka siya, nung nag-excursion sila sa school. Tapos, ayun yung bola niya na regalo ng daddy niya before. And, ayan yung bago niyang PS. Nila ni Kuya. Yung PS5. And, nandyan yung sapatos niya, guys. Dito pa yung vacuum ko. Nandito niya. Binabox niya. Diba? And, ayan yung aking mga ibang damit. Sa IKEA ko lang yan nabili. And, nandito yung kanyang yung sumali siya sa Sapsasa, sa Footy, yung 2023 tsaka 2024. And, ayan yung kanyang ibang trophies. And, meron siya ditong ring na linalagay niya sa pintuan. Sinasabit niya, ayan. Tapos, may maliit na bola. So, ito yung nililinis ko. Kaya, hindi ko pa na kuskus yung glass door tsaka glass window kasi inuna ko dito. And, nakapag-vacuum na rin ako. Maglalagay na lang ako ng cover dito. Tapos, yeah. Ayan yung gaming niya. Feeling gamer talaga siya. So, ito yung ating eco-cover. Bedsheet dito sa bed. Ayun yung tinanggal natin. Ang lakas ng hangin, oh. Ayan, na-cover na natin yung bed. Pero mayroon pa ako ditong gagawin. Na-vacuum ko na pala dito. Pero mag-vacuum ulit ako after ko mabihisan ng mga yan. And mailagay dyan sa bed. And kung maalala nyo, madami dito dating mga drawing si Holly. Kasi nga, kwarto to ni Holly. And yan, sabi ni Holly, wag niyang tanggalin kasi yan yung favorite niya. Mahilig kasi si Holly sa dog. So yan, hindi yan tinanggal ni Zach. But yeah, si Zach nag-arrange dito, guys. Dati, meron ako ditong isang, katulad nun, yung set nito, yung side bed table. Nilagay na nila, nilagay ni Zach sa kwarto, kung saan yung kwarto niya before with TJ. And eto, sa kwarto nila to dati, nilagay niya dyan para mailagay yung TV. Yung TV din sa kwarto nila yan dati, dito niya na nilagay. And, eto yung bago nilang PS5, diba? Before PS4 ang nandito. Kasi ayoko yung PS4, gusto ko lang itapon yung PS4 kasi ang ingay niya para siyang generator or aircon. Kaya dito nilagay ni Zach yun. But ngayon, nandito na yung PS5, si Kuya naman ang naglalaro dun sa labas. Ewan ko. Pero nag-exchange silang dalawa. Minsan dito si Kuya, yung PS4 nandito. Kasi ayoko talaga yung ingay nun. But yeah, naging gaming room niya na raw to. Ni Zach. And ni Kuya. Well, si Holly din. Okay, tapusin ko na to. Kasi nung oras na, si Jan magluluto na to. Mag-ano ulit ata kami, magsa-sausage. Kasi yun ang request ng mga bata. Kasi sarap na sarap sila sa sausages. So, ayan, tapos ako dito maglinis sa kwarto na tinatawag ni Zach na gaming room niya daw. Ayan po ang upuan pala ng gaming boy ko na si Zaki Boy. Yung bean bag. And eto, reversible to. Pwedeng yellow and white or blue and white. Pero mas gusto ko yung yellow kasi para fresh sa mata. And yung isa niya na pillow, hinahanap ko pa. But, nandyan lang yan. Alright. Bukas, yung isang kwarto naman. Yung kwarto ni Kuya tsaka ni Holly. But, yeah. Hopefully, tuyo na. Ay, nahulog na yung isa. Tuyo na siguro yun. Ayan, may nahulog na. Kasi lakas ng hangin. So, puntahan ko na yun. Baka tuyo na yun. But at least, ayan. Hindi ko man nagawang punasan yung glass door and glass windows. At least, meron tayong natapos na kwarto. Ngayon, tingnan si Zach.
Tingnan niyo yung smile niya dito nung 2023. Ito naman yung 2024. Next year, maglalaro ulit siya. Hanggang next year na lang si Sak doon. Kasi may age limit. At saka yung year. Kasi year 6 si Sak, hanggang year 6 lang pala. So, yeah. Update. Nakaligo na ako, guys. Hindi ko lang binasa yung buko kasi binasa ko siya kahapon. Tumawag na si Jan. Umuwi na raw ako. Ay, pumunta na raw ako ng caravan. 6:05 na. And, hindi ako nakapagtupi. Kasi, nag-try ako nga mag-edit. Pero hindi ko pa yung natapos, guys. Kasi medyo mahaba siya. And ito yung aking second na sinampay. Ayan na siya. And pinasok ko yung sapatos ni Kuya. Nasa labas yan. Kasi baka umulan. Hindi natin ang baka maabot yung ating pagola. But yeah, ayan. Ang dami kong tupim bukas. So si Jan, nakaluto na doon. And meron pang fried rice doon. So yun ang dinner. And ako, may macaroni pa ako doon. So yun ang kakainin ko. And hindi natin nagamit. Okay, punta na ako doon. And balik ako dito bukas kasi hindi pa ako tapos ng aking mga gawain dito. Na pala tayo ulit sa shed. Yep. Oh. Ayan, may steak din palang linabas si Jan. And meron ulit tayong mga bagong, isa lang pala, bagong border. Ayan, sa kanya naman. What's this? Double king single, double. King single, right? Or double, just. Okay, double daw to, guys. Mas maganda to kasi malaki. Yes, okay. Diba? How are you, Taj? What you been doing? Riding. And yung fried rice natin parang bagong luto lang din. I-microwave ko to. So may malaki naman tayong microwave doon. Daw na, dinala. Ngayon yata mag-stay sila Kylie. So may dinala si Kylie salad. Ito, coleslaw and potato salad. So ilabas ko na rin ito. Oops. Tapos meron tayong disposable doon, which is good para hindi tayo magugas ng bongga-bongga kasi padami na tayo ng padami. Marami ng bata. So, ating fried rice dito sa microwave. Naka-jacket ako kasi mahangin dito. Kasi huli na naka-ano din naka-long sleeve kasi medyo malamig. Hello, hello. Ayan yung ating microwave. Wash your hands, kids. Ano sipo? Mom, this is connected. Okay. Mom, there's not in there. Careful. Wait, Dad, don't touch it. What about that thing? That's mine. Dad, how about Toto? How about you, Kate? Not that. We can. There's There's more. yeah, there's more up there, Toto. Sausage. Parang dami kong anak ngayon. You want more? You can have one. Here. Now, To supper. Okay, wait for the rice. coleslaw. Wait for the rice. Honey, Okay. someone get the coleslaw here. Hey, Mum, watch out for your dress. I'll do it, Saki. I'll do it because you're making a mess. Yeah, I'm getting it. Okay. Do you want this? Touch? Do you like that? Mom, can I have a little bit more as a steak? A little bit more. Yeah, when you finish that first. Maybe later. Where's the fork? You want salad, boys? Mama, can I have a fork? Where's the fork at? Hi, a potato salad, Kate. He doesn't like vegetables. Oh, Do you take? no. White What do you want, TJ. Baba? White TJ. Oh, This yes. one.
Fried rice. Who wants fried rice? Rice the best. A bit later. That's enough? There's a pool. How about you, TJ? Potato salad, no? Should be. There's plate there. No. What do you need? Go Here. Ayan na yung mga bata. Ang bago, si Cade. Hi, Cade. Siya na lang yung natitira. Yung mga bata nasa labas na. Ang sarap. Steak ulit ako. Fried rice. Si Oli tapos na. Hindi niya naubos yung sausage. Pero naka-steak siya. Malaking steak yung sa kanya. Ayan, meron naman tayong bagong dating na border. Babae naman siya this time. Ayan. Dumitilim. Winawalis lang ni dyan yung alikabok. Ay yung kanyang swag. So, isi-set up dyan. Mamaya, wala na tayong malalakaran palabas o papasok. Which way you can go? Which way you go? So that way, eh? Sinara muna ni dyan yung ano, yung tawag nun? Yung roller. Tapos doon na tayo dadaan. Iikot na tayo. Kasi padami ng padami ang bata. Bago yung kanya atang swag. Kasi yung bed or yung foam naka-roll up pa sa sa bag, sa plastic, katulad kilasak. Pero yung sa kanya parang malaki din, parang katulad doon kay Cade. Yang batang babae, yan yung siya yung anak ng siya yung anak ng friend ni Jana na namatay. Yan. Ang dami ng bata, oh. Ayan si Kobe, tinutulungan niya rin si Sophie i-set up yung kanyang swag. So, ilan na ba sila? 4, 5, 6 na. 6 na ang borders namin dito. Ayan, napatayo na yung isang swag. Nilagay na yung mattress. Ayan, tapos na yung kay Maddie. Siya na talaga. Pandami niya na tuloy na anak. Minug niya na yung barbecue. Maghuhugas pa pala ako. May hugasan pa rin pala ako. Buksan niya tong yung sa gitna. Isang layo nang iikutan namin kung sa likod tayo dadaan. Yung mga boys nandun na sa labas naglalaro cricket. Yung girls maglalaro na twister. Doon sila set up din. Right hand rest, Go!
Naka-on yung electric fan niya eh. Ilaw at electric fan na pala yan. I didn't see you, Kate. Ay, mga friends. Tapos ako magugas. Ayan, napunasan ko na. O, diba? Naka-zoom in. Ayan. And si Taj, may sugat. Kasi doon sa ramp. You right? All good? You wipe it? Binasaan ko siya ng wet, tawag nun? Tissue. Para punasan niya yung nag-dry na dugo. Kasi wala ko nung nangyari. Pero okay naman daw siya. Ha? Ayan si Kuya tsaka si Kate magkaidaran. Are you the same age, Kuya, with Kate? 1 year younger. Kate is 1 year younger. So you're older. Oh, okay. Yung isa kong anak, iba rin ang trip. Si Jan umalis tsaka si Dino pumunta sa ramp para tingnan yung dagat kasi magfi-fishing sila bukas, so tinitingnan lang nila yung alon. Naka-ready na yung bait ni Jan sa dinghy niya eh. You alright there, Seth? Do you wanna sleep with mommy? Do you want mommy to sleep with you? Do you want mommy to sleep with you? No. The fan. Mom, do you know there's a flying crash? Where? Last night? Yeah, in Kazakhstan. Yeah. Ang tawag na pala nila kay Kuya, Yani. Dami ng nickname ni Kuya. Ay, busog na busog ako. So, hindi sila makakapaglaro ng PS5. Ha? Yeah, nice setup. Yung PS5 kasi andito sila. More outdoor yung activities nila ngayon. So, eto, ibalik ko na to sa caravan. Eto, tsaka yan. Kasi meron naman kami ditong ayan, meron naman ditong knife and fork and spoon. Pero yung plate, ilagay ko lang dito. Kasi pa nagba-barbecue yan yung gagamitin. Pero meron naman tayong disposable plates. Ilagay ko lang to doon. Okay, dito naman sila sa labas. Anong oras na ba? 7:47. Pero maliwanag pa. Lalaro sila ng cricket. Ayan si Kobe. TJ with fruit box and the girls nandun sa loob. Ay, malamig. You don't have to go for it, Tom. I'm not. Why are you going for it? Oh, I'm cold. Oh, TJ, what are you doing? Hindi naman napunta doon yung bola pero nadapa siya. Eto na naman si Sad. Go. Alright, I'll watch you. Wow. Oh, malamig yung hangin. Wag. You're out. Oh, shine! It's fun! Ayan, mag-fishing bukas si Johnny Boy. Ayan yung kanyang bait. Meron siyang 5, ang tawag dyan, drums, bucket. Basta yan. Yan yung mga bait. Ayan na si Jan. Nag-ride siya kay Dino, diba? Sabi ko sa inyo, pumunta sila daw para tingnan yung... Ay, sino nag-drive? Si Jan na nag-drive? Ano, si Dino ang nag-drive. Kasi right, diba?
Pumunta sila doon para tingnan yung alon ng dagat. Tuho! Kuya! Kinakwento niya kay daddy niya. May sugat si kuya. Diyan siya na nadapa. Hindi naman nadapa, na slide. Nung akala niya papunta sa kanya yung bola. Why one hand? One hand, one pot. Lamig na ako. Nanginginig ako. Oh! Dinala ni Jen yung barbecue. Yung may takip. Ayan. Dito yung girls. Nagti-tiktok ata sila. Give me a reason to get out of bed. I need a minute to Huh? Putting tape. Why? Broken? No, so it swings. Para raw mag-swing. Or mag-spin. Swing. Swing or Swing. alright. So when you throw it, Yeah. you guys make a TikTok? Anyone? What? You guys make a TikTok? Daddy! I'm sorry. That's enough. When I go all the way. Oh. Yung mga girls nagti-tiktok. Whose TikTok was that, Maddie? Yeah. Si Kobe. Sinasabihan yung mga bata, tumayo kayo dyan at maglaro tayo. Hindi pa oras para matulog. Ayan, kinakabit na ni Jan yung dinghy sa car. Tinulungan siya ni Kobe. Dito pa rin yung mga bata. Anong oras na ba? 8:06 pero ang liwanag pa dito. Ba't si Kate nandun sa almost. Si Kate nandun sa kabila. Oh. I don't think so I did. I think you did, because you're filming. I saw you filming, so I did it. Maybe. Marami nag-walking on. 8:09. 8:09 na. Ang ganda pa rin ng labas. Pero malamig. Ha? Oh, sakit ng likod ko. Oh. Yung ibang mga bata nasa robe, nasa ibang location. Wala dito si Max. Sino pa ba yung ibang? Yeah, madami silang boys dito pero yung iba nasa holiday din. Ay, Sophie nagbabike na. Ang sakit ng likod ko. Bakit kaya? Oh, kuya. Kobe or you and TJ? Huh? Oh, Zach. So you're against with TJ? So you and Kobe together? No. You're all what? He goes by himself, but when someone else is fighting, yeah. All right. Okay.
Parang siyang patintero. Pag na-hit mo siya, tatakbo ka. Parang may base sila. Oh! You're out, Kuya. Yes, Zach, I did. Oh. Si Daddy pala. Oh, that was a good one. Dati naglalaro yan si Jan. Naabutan ko pa siyang naglalaro. As in yung parang competition. Or game. Competition game. Yeah. Ang anak ko pa lang nun si TJ. Ang lito ni TJ. Oh! Ouch. Ah, sakit ng likod niya. Nag-ano siya eh, may... Naglinis siya ng boat. Kahapon ba yun? Kobe! Oh. Kobe! Kobe! Lakas. It's Mama Kobe! Kobe! Nagbihis siya. Tingnan nyo, niliitan nyo na yung kanyang trackies. Pero yung jumper okay pa. Pang ilang bihis mo na yan. Show Daddy. Yeah, show Daddy. Kuya! Oh, yung dalawang girls magbabike. Ang dami nilang ganap. Ako lang ang taga-vlog. Tapos na ako magugas eh. Ayan na yung sunset. Ang oras, 8:16. Matutulog na to si John kasi may fishing siya bukas. Ha? Matutulog na siya soon. 8:80 na eh. Maaga pa siya bukas. Why stop? Oh, ang lamig ng hangin. Girls! Ay, malulobat na ako guys. Good night na. Pag to namatay. Good night. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, guys. Nasalo niya. In Christmas times, we'll be chilling and having a good time.